What's up guys, this is Dan, your Kasikat Bisdak, and today would be our very first nga ride vlog diri sa Cebu City. And right now we are here at Talamban going to Pulang Bato. Hopefully maabot na dito. And with me is this our Wowie and this my bike, and I hope that you will enjoy this first ever nga ride vlog nato. So ali ka mga kasikat at samahan niyo ako mga kasikat. Yun, so ngayon guys is pupunta tayo sa Pulang Bato. Nandito tayo ngayon sa Talamban at together with me is si Wowie. So ali ka mga kasikat. Sabi sa Google Maps straight lang daw tayo dito. Tsaka first time ko din ito pumunta sa Pulang Bato. So I hope na hindi tayo mawala. So syempre with the help of Google Maps hindi tayo maliligaw talaga. Sana nga, di ba? Guys, medyo malayo-layo na tayo sa city kasi taga-syudad lang ako sa Cebu City. Ito is like papunta na tayo sa bukid. So yun nga guys, mas mabuti na or advice ko na bumili na lang kayo ng phone holder sa handlebar kasi yun nga, pahinto-hinto kami at nakakatik din yun ng oras. At saka hassle free na rin yun. So advice lang naman eh. So check muna natin yung map natin kasi baka mawala tayo. Tayo natin yan. Time check is 4:27. So wrong way, dapat doon. So dito pala tayo, dito na banda kasi doon yung papuntang Pulang Bato. To be honest guys, if hindi natin na-check yung Google Maps wrong way talaga tayo. So first time ko pumunta dito guys. Sabi sa Google Maps, straight lang daw dito. Yun, umaatake na si Wowie. Yun, stress relief. Yung magharis sarili mo, ganito lang. Parang chill lang. Papunta na kami sa Iligan, mga kasikat. Tapos mamaya pupunta tayo sa Tondo. Check natin yung Manila Bay. So kailangan talaga guys, if pupunta kayo sa mga malalayong lugar or hindi niyo alam na lugar, bring ID or identification card, food, money, at saka tubig na rin para stay hydrated, di ba? Welcome to Saudi Arabia. Straight. So water break muna kami. Syempre guys, kailangan naman din mag-hydrate tayo ng sarili natin. Mahirap na kung makolaps tayo dahil sa dehydrated ang body natin. Yan yung energy ng katawan din natin. Ano masasabi mo sa first at long ride natin? Maganda. Kasi yun nga, nakalimutan namin mag-stretching. Ito yung consequences. Buti na lang, mayroong tubig. Nandito kami ngayon sa Pristine North. Ewan ko saan tong lugar. Basta, nandito pa tayo sa Saudi. Straight lang tayo. Yun. Medyo pangahon dito, asidansi naman. Pero okay lang, part yan ng adventure. Grabe ni Kuya kasi pinapatag lang niya yung ahon. Siguro pwede ito sa Ronda Pilipinas. Ito yung maganda kasi hindi mo alam yung lugar, hindi mo kilala. Pero adventure din naman, kaya masayang masaya. Tsaka hindi din familiar yung lugar, diba? So kailangan talaga may Google Maps na magsisave sa'yo. As you can see naman, ang daming puno dito. Oh, very fresh.
medyo patag na. Yes. Basta mga ganyan guys, keep distance lang kasi baka maslide yung mga kargamento nila. Yun, ang ganda. So kung mga taga Luzon or Mindanao, ride with me in Cebu City. So sa nakita nyo naman ang enjoy ko, diba? Kasi yun nga, napaka-presko ng hangin dito. Tsaka hindi ko rin familiar yung lugar. Ahon, okay lang to, okay lang. Isipin na lang natin, snacks to, diba? Camellia Riverfront, straight ahead na daw tayo. Dito na tayo sa Prevea Hills. Find natin si brother Huawei natin, diba? What's up guys? Wala na akong stamina, no? So yun guys, nandito tayo ngayon sa Prevea Hills. Yun. Hintayin mo lang na natin si Huawei kasi nauli siya. Ay, yun. So hintayin lang natin siya kasi nauli siya. Yun. Feel ko pag na-training ito si kapatid na Huawei, pwede natin sabak sa Ronda. Ronda Pilipinas, di ba? Yun. Yun, finish line. Oh. Race muna tayo. Check natin muna yung rota natin, baka maligaw pa tayo, di ba? Nahirapan ako sa kalisod. Mahirap yung ahon, di ba? Straight. Yun. Straight lang tayo dito. Laban Pilipinas, puso. Puso ngoyong. So yun guys, tuloy na naman ang laban. So sikat lang tayo ng sikat hanggang mapunta natin yung destination natin. Enjoy, di ba? I think nasa Pitos na tayo. Slowly lang tayo, lalong lalo na kapag nasa blind spot tayo ng truck. Paahon na naman, DG. Daming truck dito ah. Kasikat na taga Cebu City nanonood ngayon, nakapunta na ba kayo dito? Comment down below kung ano din yung experience nyo dito. So ang kagandaan din dito guys is napaka-presko ng hangin at saka stress relief na rin. Need na dito talaga sa mga students like me na palaging may assignments or homeworks, tsaka busy na rin para iwas na din sa worldly life. So stress relief, gamot to sa lahat. So I think nasa Pulang Bato na ata ito. So hindi ko lang sure kasi yun nga, hindi na ako familiar sa lugar. At saka kagandahan dito guys is alam mo yung amoy ng bukid, yung parang nasa simple life lang yung amoy ng bukid. So yun, very nostalgic talaga siya kapag umuwi kami sa papunta Iligan. Ganito din yung amoy, diba? Natin dito si Bro Huawei. Paahon, hindi ko in-expect. Ayun nga pala, maraming salamat nga pala sa lahat ng subscribers natin, 3,200 and counting. Yun, so maraming salamat. Sana po ay tuloy-tuloy po yung supportan nyo sa my bike. Supportan na rin kayo by liking, subscribing, sharing, commenting down below. Ma-improve natin, kinakailangan i-improve sa channel natin. Pati ako mismo nahirapan ako doon. Yun nga, na busy sa school at saka hindi ako talaga nakakaahon. Sa city lang ako kasi yun, study, very busy talaga sa school. Sorry nga pala kasi medyo late ako maka-upload ngayon kasi yun nga, super busy talaga ako. Tinatry ko mag-balance. Yun, nabudol si Bro Huawei.
Hindi ko din in-expect to. Kumusta na? Wrong yung napunta namin. Ano tamasan? So bababa kami kasi wrong yung napunta namin. Dapat nga pala doon tayo lumiko sa Barangay Hall, yung checkpoint kanina. Pero okay lang mga kasikat kasi pababa na to, hindi siya paahon. Sana hindi tayo abutin ng gabi. So yun na nga mga kasikat ano, basta pa downhill. Reminders lang na safety is our number one priority. So kailangan huwag kang mag high speed kung di mo kilala yung lugar. Dapat always brake ka ng brake. At saka huwag kang masyado mag-brake sa front kasi baka matumbling yung bike mo. Ayaw natin yan, di ba? So yun, enjoy lang natin. Nandito na tayo sa Flying V. Supposed to be dito tayo kakanan or kakaliwa pa. Ay, nandito na si Wawi, so punta na tayo doon. Kita-kits na lang doon. So yun guys, papunta na tayo sa Pulang Bato mismo, yung bridge na pupuntahan natin ano. So yun, enjoy na natin yung rides dito. Kasi alam na natin kung saan na tayo patungo. Salamat talaga sa Google Maps. Ewan ko kanong bridge ito pero parang nasa Budlaan na kami. Ewan kung saan to. Picture taking muna tayo guys kasi once in a lifetime ito. So isa sa mga nagustuhan ko dito ano is yung sun dito, yung view. Tingnan nyo naman, ang ganda. So parang papunta na tayo sa Stairway to Heaven. Hindi naman. So dito na part ata is yung mga supply ng mga sand ata. Hindi ko alam, yung mga construction na supply dito. Ginagawa mismo yung mga hollow blocks, yung mga bato na ginagamit sa mga cement. So yun nga, hindi ko in-expect yung daanan dito na basa at saka maputik. So yun nga, very dirty na talaga yung likuran ko kasi wala akong fender or mudguard. At saka yung bike ko rin, basang-basa ng mud. I think yan yung mga Dolomites na sinasabi nila, yan. Yan ata yung Dolomites. Yun mga kasikad, so may iba na naman tayo ng vibes, African vibes na naman tayo, diba? So ito is malapit na tayo sa second bridge na pupuntahan na natin. So yun, African vibes, diba? Sana tama itong pinupunta natin. Nandun na si Wawi. Parang yun, so nandito tayo sa, ewan ko saan to, pero picture lang tayo dito. Tsaka dito na yung end route natin. Yun, kasi 5 na din, so uwi na tayo kasi wala tayong dalang lights or hindi tayo visible sa daan. Yung dala-dala ko nga pala is yung Agent X ko. Yun, si Evolution. Okay lang din naman siya pang akyatan. Saka
magaganda yung bahay din dito, ano. Yun, so dito ko natatapusin. Maraming salamat nga po pala sa pag-join nyo sa akin dito sa ating adventure. At saka kung nagustuhan nitong video, make sure to like, subscribe, and comment down below, at also share na rin. At saka kung nakapunta na ka dito, share naman yung experience niyo dito sa Pulang Bato. Kaya maraming salamat po, and again, this is Dan, your Kasikat Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po, and daghang salamat. Peace, mga kasikat. I like to